Tamang kadong. Nainom pataga niya. Ni kalitra mang kadong. May pamangkayo ka. Wala ko pinagdahog-dong. Sakit kayo pag minawon nga nainom pataga niya na yun. Kung kagabali ang imong liyo. Piskay pa mang kainom taga niya. Anya karon tanawa. Ni kalitra. Wala na ginawa. Hapit na 30 minutos. Wala na ko'y pulso. Wala na. Sige mo. Naimilagro na hitabo. Gibawi na puslay kinabuhi. Puro na laman ako. Hindi ko nakaingon sa tanan. Kaya ano po na siyang niinom mga wasya kaamot. Kisa pa wag kaamot, may kusong kayo mo tagay. Anak karon alas 4 na mamauli na mi. Nakisa mo ito di mo. Wala mo ito di mo. Hindi yung mailan nga. Ang mga barkada. Taman na sa panahon sa kalipay. Sa subo. Nasakit. Biyaan na ka. Pagbugus naman na mamay. Pagbugus naman na. Tanawag, ikabalo na ka. Yung motor. Luis na mo. Uy, bukain. Banwa. Huy, Banwa. Huy! Banwa!